Ayan guys, bagong gawa ko. Binubugan ko ng ating kusina sa kay CR. Ayan, kusina. Kusina CR. Anahaw natin ng lahat ng ano yan. Bubong natin anahaw. Bukas, siyari na yan bukas. Pausukan natin para tumabay diba yung bubong. Ang kahoy natin guys, hilaw na hilaw kaya ginatungan natin para dali siyang magtuyo. Hirap ng panggatong, masyadong umaulan.